Another project. Makabebe, Pampanga. Yan. Kakapitan natin yan ng ilisi. Malaking ceiling fan. Makabebe, Pampanga. Aguman Aslag ning Paminsan Mentong. Yan, malapit na mag-testing. Isang ilisi na lang. Ito, tres. Ay, nalaglag na yun. Durog. Ah! Durog. Durog ang 50. Pang-anim na ilisi. Titesting na tayo. Okay. Taas ang bubong. Init pa. Ito yan sa Makabebe, Pampanga, Barangay Santo Rosario. Lagyan natin ng big pan tong simbahan nila.
Buklatin natin bubong kasi hindi makapasok sa kisame. Makatarik na bubong. Taas oh. Oh. Makabibi, Pampanga, Barangay Santo Rosario. Yan. 12 meter ang taas ng ceiling. So nag-drop kami ng 4 meter para umabot yung hangin sa baba. Yan. Haba ng tubular niyan. Yan. Haba ng tubular. Baba. Ano na seat ng scaffolding yan. Yan. Yan, napapaikutan ng tubig itong simbahan na ito. Ayan, dito sa Makabibi. Ayan, puro tubig yan. Paikot. Ayan. Dito mga bahay dito lubog sa tubig, bubong lang nakalitaw. Yan ang Makabibi. Makabibi, Pampanga. Ding. Ayan, hello. 33 ang speed. Number 12. Yan, umiikot na. Yan, umiikot na. Ito ako sa balkonahe sa taas. Ayan. Ayan, may hangin na. Lakas ng hangin. Lakas ng hangin. Ayan, hanggang dito ang hangin. Ayan na. Punta tayo sa altar. Punta tayo doon sa altar. Ayan. Ayan ang palabas niya. Oh. Ayan, palabas yan. Sa pinto. Sus! Ay, mukha ko magbagay mo.